Good day, DZMJ. Right now, we are here at the residence of Professor Butch Valdez, one of the senatorial candidate this coming midterm election. Yes, a good day, Professor Butch Valdez. Magandang hapon din sa inyo. Yes, we are so surprised. What inspired you to run to senatorial candidates this coming midterm election po? Well, you know that I am not a politician. That's why. And many of our friends that are involved in the party right now are not politicians. No? We have a few that had experiences, but most of us, I would say about 90% of us are not politicians. But what inspired us to run? We were all of us, were part of movements. As you know, in my case, I had started a movement called Save the Nation movement. The Save the Nation movement was focusing on economic issues. No? It had something to do with massive food production, and it had something to do with the energy, which was attached to the nuclear power plants. Also, the burden that we had to carry because of this foreign debt service, no? A debt which we never really received, but we continued to pay. No? By virtue of a system wherein the financial institutions continue to force us to devalue our currency vis-a-vis the US dollar. As you devalue, syempre, parang lumulobo yung utang mo dahil na hindi naman natin napakinabangan. Pero sasabihin lang nila, ganitong exchange rate, yung IMF nga. Tapos, siyempre, pag tinaasan mo yung principal dahil nag-devalue kayo, anong mangyayari? Tataas din yung debt service mo. Saan natin kukunin lang? Sa taong bayan, by way of new taxes and VAT and so on and so forth. These were all onerous and immoral. So, meron tayong movement na. Pagkatapos hindi nagkaroon ng sistema na pumasok ang Smartmatic sa ating eleksyon. Eleksyon na. Agad-agad, nagtayo na naman tayo ng bagong organization, kaakibat dito sa Save the Nation, itong Solidarity for Sovereignty. Bakit? Sa aming pong palagay, ang pagpasok ng dayuhan na organisasyon hindi dapat papayagan, pumili o siya ang magkahatol at pipili ng ating liderato. Dayuhan siya. Bakit siyang pipili ng magiging leaders, di ba? At nung tinignan namin ang saligang batas, the COMELEC said that COMELEC cannot delegate to anyone, local or foreign, any function of its mandate to conduct the elections. But why was this allowed? Again, because the president at that time allowed it, and they somewhat controlled the Supreme Court, and no matter what we did to the Supreme Court, it was ignored. The judiciary branch from executive Kasi alam mo yung problema, sila pumipili ng mga justices, di ba? So pagkatapos nun, tuloy pa rin ng movement. Pero dahil mga prinsipyong pinaglalaban mo, maski na magpalit ng administrasyon, dapat tuloy-tuloy mo. So the next one is, finally we have a Duterte. No? And Duterte showed, from our view, sincerity of his intentions. He loves the Filipino people and is willing to die for the Filipino people. We can see that. The noble intention. Right, and he also has the courage to do it. No? And so that was very inspiring, and I'm sure inspiring to many Filipinos. So when he says all of those things that he was saying during his campaign, despite his style, binoto pa rin siya ng mamayang Pilipino. Nahuli niya ang kiliti ng masa. Hindi lang yun. Nakita niya, sinabi niya, papatayin ko lahat yung mga drug addicts, drug pushers niya. Ay na magpadami kayo ng semeteryo. Papatayin ko yung mga kriminal dyan sa inyo. Ano ba yun sa inyo? Ang ibig sabihin? Siyempre sa mga lansangan, sa mga barangay. Kasi sila
yung mga kriminal lang namumuno. Di masaya yung mga masa at tinulak siya. No? From the grassroots talaga. Talagang grassroots. At doon na nakuha ma-inspire ang tao. I am sure pati siya nagulat sa ganyang klaseng performance niya. No? Pero meron siyang sinabi na nagustuhan. Okay, ano ba yung kalaban niya? Ngayon, ang kalaban niya, terorista. Ang kalaban niya, CPP, NPA. Kalaban niya, drug syndicates. Ang kalaban niya, itong mga yellow tarts na gusto siyang patanggal. Di ba? Tapos, sino pa ang kalaban niya? Yung kano. Kasi siya nang nagsabi, kung mamatay ako, tignan niyo yung CIA. Di ba? Anong ibig niya sabihin? Kasi, hindi niya pinapayagan yung gusto nila na pinayagan ng na maging puppet. Hindi lang yung gagawin tayong base militar. At pag magtatayo ka ng missiles dito, nakatutok sa China, siyempre, yung missiles ng China nakatutok sa atin, di ba? Siguro tatlong missile lang ang tumama sa Pilipinas, lubog na buong Pilipinas. We're 100 million people. No? And it is dangerous to allow this foreign country to use as a self. But Noynoy Aquino allowed it, right? So at any rate, so we now know what the enemies of the state is. And we said this in a new organization called Citizen National Guard. So is that the party? That's not yet the party. It was a group that said, what will happen if somebody kills the president? Ano mga, ay gulo yan, sir. Oh, it will be chaos. Oh, precisely, I said. But we must be able to get people to understand that others understand this, and we don't have, hindi kailangan magkaroon ng chaos. But the people must understand what we're fighting for and who the enemies are. Kanya yung Citizen National Guard, linista yung enemies of the state, yung sinasabi ko sa inyo. Excuse me. Sabi ko sa inyo, terorista, komunista, drug syndicates, the conspirators na yellow tards. No? At itong mga CIA, itong mga foreign intelligence agencies, yan ang mga 5 basic principal enemies of the state. Tayo mga Pilipino, kung minsan may mga nangyayari, hindi natin alam kung sino yung kalaban. Pero pag na-identify mo, no, magsusolidify ang Pilipino laban dito sa mga to. And that's what we wanted the CNG to be. So we formed... Ma-enlight sila with the real situation that we had right now. Exactly. So, maski napatayin nila si President Duterte, ang gusto natin ipayuatig dito sa mga kalaban, maski napatayin niya, buhay ang kanyang legacy at ang kanyang spirit dito sa pagkakaisa ng mga mamayang Pilipino. So that's what we started, CNG. So we were doing this as a movement. The CNG was started in 2017. Okay. But now, sometime 2018, about March, April, we observed that there were these political moves by the politicians and the political parties to prepare for 2019 election. May mga politiko naghahanap kung saan sila kakampi. Yung mga ibang politiko naghahanap kung sino may pera. Yung ibang politiko naghahakot ng mga magaganda at mga popular na tao para sumama sa mga artista, yung mga ganyan. At sa amin, naiinis kami dahil eto na naman, wala na bang iba? The trapo. Oo, wala na bang iba dito sa mga to? At sila lahat, ang dinalagay sa mga ating pahayagan, in our newspapers and commentaries, they're all looking as to who will be with whom and so on and so forth. But nobody's talking about the people. Nobody's talking about programs and what we will do and what has to be done. That's when the members of these movements that we have said, no. So they got together. When I say they, you see, even if I am the leader of some of them, this is the problem with, not the problem, but apparently a unique situation among movements.
you lead a movement, and then one day you wake up, you're the one being led. No? Because the members said, you have to run. We have to put up a political party, and we have to participate because the people need an alternative. And we have to voice out everything that we have been voicing out in the movements. No? This time in an electoral exercise. And we, in the leadership, saw the prudence and the wisdom of what was being suggested, right? Even if it was going to be difficult, you know, I'm not young anymore, and the people with me, some of them are also like that. And then at that point, I agreed. I said, all right, let's go join the electoral exercise on one condition. And What's I said, the condition? we have to abide by this condition, or else I don't agree, and you can go ahead if you want. What's that condition? All right, that we must put up a party of principle, not of convenience. We must put up a party of ideas, not of personalities. And para paliwanagan natin kung ano yan, ano ba yung convenience? Di maghahanap ka ng pera, sino ba yung pera, merong pera. Kung makapasok tayo kasama ng PDP Laban o yung mga iba, gagamitin natin yung helicopter ng mga mayayaman yan, tsaka ng mga gobyerno, di ba? At mabibigyan tayo ng mga logistics para kaya madali magkampanya. Yan ang convenience. No? Yung iba naman, personalities, o maghanap ka ng mga sikat, siya yung magtataas ng kamay mo. Sino pang sikat? Di siyempre ang presidente, o yung mga ibang mga malapit sa presidente, o yung mga ibang nandyan na artista o ganyan. Tapos, yan ang nakakasawa sa ating politiko. Walang philosophy, walang programs, walang ideas. Tapos sabi ko, yan ang kailangan. Tapos sabi nila, na ganyan, debate. Wala tayong pera. Ayokong maghanap ng pera. Sabi ko, kinakailangan, ang pagkakaiba natin, we must emphasize it. They have money, but no ideas. Sabi ko, ano ba mas magaling sa panginingin ng tao? Yung ideas o yung pera? Bakit natin kailangan pera para magbayad sa media? Bakit mo kailangan ng pera para bayaran ng Comelec at Smartmatic? Doon lang naman talagang lumalabas yung pera, sabi ko. Siyempre, may mga pulyeto tayo, ganyan. Pero, to the point that is necessary. Sabi ko, tandaan niyo ang nangyari kay Duterte. Duterte inspired the people with an idea. Sabi niya, papatayin niya yung kalaban ng tao. Right? Ayun ang nagpatulak sa kanya maging presidente. Wala naman talaga siyang pera noon. Yung pera dumating bandang huli. Pero sa umpisa, wala talagang pera. Yung mga iba may pera na. Yan, sila Rojas, may pera yung mga yan. Siyempre, gobyerno pa. Ngayon, makinarya pa before. Pero mo, dito lang sa Dengbak siya, nakakuha sila ng 3 billion pesos. That's why it's very controversial. Right. Yung sa PhilHealth, kumuha sila ng 10 billion. Ang daming pera. No? Compared to yung pera ni Duterte, halos wala. Ngayon, sabi ko, kung ang tao nai-inspire sa ideas, subukan natin sila inspire sa ideas. Tapos sabi natin, para ang mangyayari dyan, tatakbo tayo. Milagro siguro kung manalo tayo. Pero dapat masaya tayo because to be able to run is already victory. Bakit? Kasi nakausap natin ang milyon-milyong Pilipino. At siguro sa ating pagpapahayag ng ating plataforma, ang ating mga ideas at ang ating pinapakita natin ang sinseridad natin, meron may inspire dyan na isang araw magiging leader ng ating bayan. Ngayon, kung tayo ang magkamilagro binigay ng biyaya sa atin ng Diyos na mag-senador, o tuloy
tuloy-tuloy tayo. What is the name po of the party? The name of the party is Katipunan ng Demokratikong Pilipino, with KDP for short. Katipunan ng Demokratikong Pilipino. Okay. And this party was a party which we formed, or I formed, 15 years ago. But it was dormant. Why? Because we never went into a political exercise. arena. Yeah, but we registered it just in case we needed the party. In it was preparation. dormant. But we didn't know. But all of a sudden, the opportunity came. And so we went through the process of reactivating it, and it became a political party and ready to participate in the elections. That's why we went into this. And that's why our candidates are not traditional politicians. We have politicians, but they are not traditional politicians. Who is your other senatorial teammate on the Katipunan ng Demokratikong Pilipino? As of now, the finalists will be coming out next week. But yung mga sigurado na, myself na, and we have somebody, Edmundo Totti Casino, we have Larry Gadon, we have Vince Avena, and then we will have, I think, RJ Abellana, possibly Glenn Chong, and most probably we have Lemesio Rojas, Lemmy Rojas, and we have possibly Epimaco Densing. And this, by next week we will know that we will have 8 or 9 candidates. There are probably another issues. Much worse, you are going against the same principles and issues. The board of the KDP will unilaterally expel you from the party, even at the height of the campaign, and publicly inform your expulsion by a different media, by announcing it publicly. Now, I said, why do we say this? Because we don't, if we say we will be a party of principle and not of convenience, we expect that candidate, when he joins us, to abide by that principle. He should not join us for convenience. Dahil wala lang siyang partido, sakay siya sa amin, di ba? Maski na hindi niya pinaniniwalaan, itong pinanindigan namin. No? So, it goes vice versa. No? And we plan to abide. What are we doing? I was telling our fellow candidates that this is the first time, I think, a serious political party is coming up to try to change our environment, our political environment, so that we will now compete on the basis of ideas, and then we bring this up to the people. This is our platform. We bring this up to the people. No? Speaking of the platform, what are your different platform of government of the party? Well, first of all, on economics, I had said that I admire the president because of his courage and sincerity and love for the people. But my admiration stays there. Why? Because his cabinet members, we don't agree with, most especially those that are economic advisors. No? Because what the president wants does not seem to be implemented correctly by his economic advisors. The sad part about the president is he says, my commitment is only on Peace and order. Peace and order,
drugs, and crime and corruption. Ang ekonomiya, pinaubaya ko na sa mga eksperto. Yan ang sa akin, tuwing naririnig ko, parang nangilabot ako. Bakit? Kasi ang ekonomiya is not a matter of statistics. The economy means lives. At kung ang kanyang intention naman sa taong bayan, no, ay para matulungan sa kanilang kabuhayan, To uplift their quality of life. Ang tingin ko, itong economic advices nila, hindi pareho ang kanilang paningin. At sinasabi ko yun sa aming mga programa, na sinasabi na, Mr. President, na mas may tiwala kami sa sentido komon mo kaysa sa mga eksperto nyo sa ekonomiya. Kasi ang puso nila wala sa taong bayan. Ang kanilang pag-iisip nasa statistika lamang. What do I mean? Ang objective nitong mga ekonomista natin, 6% growth rate. Ano ba yan? Statistika. Nakakain ba yan? Hindi di ba? Nakakabuti ba sa atin yan? Hindi. Pero ang gusto natin, ang nagkat out. Sinasabi namin yun. Ano yung unang-una sa economics? Okay? Ang economics, alam mo, dalawang klase yan. No? At yung isa, itong tinatawag natin free market monetarist economics. Yan yung ito. Yung mga free market. Gusto nila, sabi nila, paglaban mo yung sa free market, yung matibay siya matitira. Okay. Let the weak ones fall by the wayside. Yan ang problema dyan sa free market na yan, lalong-lalo na dito sa ating sitwasyon. No? Maraming mamamatay. Okay. At ang ibang klaseng economics naman ay yung galing po dun sa aking mga ka-associate na matagal na nilang sinasabi sa amin. Ang economics daw hindi basta-basta statistics at hindi paglalaban ang tao sa tao. Kinakailangan ang tao will collaborate with other human beings so that everybody is lifted. Kasi ang sabi nila, ano ba yung free market? Maglaban yung dalawa, may mananalo, may matatalo. Ang sinasabi, right? And that seems correct. Sabi natin, yung isa free market. Ito yung ating. Tapos, not only that, kinonvert ang ating bayan, panahon ni Corazon Aquino pa, from a country that was intending to become a producer economy, meaning meron tayong mga produktong iproproduce sa industrialization. Pagpasok ni Corazon Aquino, na-convert ang ating ekonomiya sa service economy. Naging ang ating pinoproduce ngayon mga manpower, mga caregivers, nurses, naging service oriented, culinary arts. Hanggang ngayon, call centers, BPOs, yung mga ganyan. Service lahat yan. No? Tapos i-export pa yung mga tao natin. Sa atin, no, pag nag-industrialize economy ka, hindi ka na mag-export ng mga laborers dahil kakailanganin mo sila dito sa ating mga industriya. Noon panahon ni Marcos yun. Pero pagdating ni Cory, nabaligtad yan. Pag service economy ka, wala kang produkto na pinoproduce. At yung mga infrastructure mo na sa mga enerhiya, hindi mo nakakailanganin. Kaya sinarado nila yung nuclear power plant at hindi sila nag-focus sa infrastructure. Kaya ngayon, hirap na ngayon ang mga Pilipino. Tapos, basta ang ating ekonomiya nakasalalay sa pag-export ng mga tao. That is not the way a country should be run and an economy should be run.
And we have to reverse that. Pag sinabi ni pag sinabi ah, ni ah, ni Presidente Duterte that gusto niya ah, infrastructure. Like the build right now. Build. Alam mo yung build na binigay niya yung pagpapatakbo niya build kay Benjok, no? Yung kanyang head ng kanyang economic advisor tsaka kay Dominguez. Meron daw $8.5 billion tayong nakuha na tulong sa China, private sector at government sector, na magagamit dito sa termino ni President. Alam mo ba, ni isa dyan sa $8.5 billion na yan, walang nakatutok sa enerhiya. Puro bridge at railway at puro bridge at roads. Tsaka airport na, pero wala sa energy. Ang pinaka-basic na energy and infrastructure is energy. Bakit? Napaka-konti, less than $1 billion, mapapatakbo natin yung Bataan Nuclear Power Plant. Yung BNPP natin. Hindi nila binigyan ng pansin na ilagay na. Bakit? Kasi kung normal na economics expert ka, yun ang una-una mong lalagyan, no? Kasi ang basic infrastructure is energy. Tapos kung wala kang energy, hindi ka makakapaggawa ng kung ano man gusto. Pati sa agriculture, ang kailangan mo din energy para magtulak ng tubig ng mga pumps para ma-irrigate lahat ng mga farms mo. Ba't hindi nila binigyan ng pansin? Ba't hindi nila ang China, hinihintay lang tayo, humingi kayo, tutulong kami. Pero ayaw ni Jok, no? Bakit? Kasi ang katotohanan niyan, gusto ni Jok no, manatili tayo as a service economy. At hindi yan ang iniisip ng Presidente. Pero lahat ng kanyang pamamaraan ay gagawin yun. DP does not have money. We have our own little money, but it's only for the little things that you need. Not for a blown-up campaign as we used to see with people. In the last 2016 elections, I understand that some senators spent about 2 billion pesos for their candidacy. Candidacy nila, 2 billion pesos to become a senator. Natalo pa. Sabi nila na smartmatic sila. Okay? Biro mo yan. At siguro, itong mga tumakbong presidente, sila Marina, siguro abot ng 5 bilyon ng ginastos niya. Natalo pa. No? Anong tumatalo sa kanila? Kay Mar, anong tumalo sa kanila? Taong bayan. Right? Hindi naman si Duterte. Ang taong bayan ang sinabi sa kanya, no way. No? Okay. So sa aming palagay, ganyan din ang gusto namin. Na kung pagbigay tayo ng tamang competition, contest, na dapat siguro taong bayan din ang husga. Anong magbibigay sa atin ng suporta ng taong bayan? Yung pera ba bibigay natin sa kanila? O yung pangako na magkakaroon silang magandang kinabukasan kung mailagay natin itong mga programa natin? Palagay ko ngayon, ang mga mamamayan medyo nagising na. Nagiging matured na po ang ating election. Hindi pa siguro lahat dahil mga nangangailangan pa ng pera. Pero palagay ko, siguro kung talagang kinabukasan ang gusto nilang maayos para sa kanilang mga anak at mga apo, palagay ko may lulusot nila ang mga ang tumatakbong may mga programa at mga ideya. At ito pong sa amin, itong nangyari. At isa pa, meron tayong tinatawag na social media, yung talaga sa internet, Facebook, may mga ganyan.
buti na lang, nagbigay ang Diyos ng ganitong Alternative, medyo. alternative, no? Na nagkaroon tayo ng isang battlefield na medyo ano tayo, Pantay, level. Yung may yung level, no? Ang kalaban mo, maski na may pera, ikaw wala kang pera, pwede kayong ma-reach, di ba? Ito yung tinatawag natin internet, sa Facebook, sa Twitter, sa kung ano pang mga available sa atin. online. Doon kami sasama. Okay. Pero that's not enough. You must have the ideas. Now, meron kaming tinatawag na 3 campaign issues na sa palagay namin, walang political party and no politician can touch. Only us in the KDP as a party and us KDP candidates na as candidates. Ano to? What's the change? Number 1, ilalabas namin itong electoral fraud at itong Smartmatic na dapat hindi talaga dayuhan Makialam. ang makikialam sa atin. At itong pagkontsaba ng Comelec at Smartmatic, yan ang palaging nagnanakaw ng kagustuhan ng taong bayan at binabaligtad nila. Yan ang ipapaliwanag sa taong bayan. Bakit hindi hahawakan ng mga politiko yan ng political parties? Because karamihan sa kanila, kung hindi lahat sa kanila, sakat yung tumakbo sila noon, ay nagbigay ng pera sa Comelec tsaka sa Smartmatic. At hindi nila pwedeng tirahin yung mga yan dahil sa babalikan sila. Ba't mo kami, ikaw nga nagbigay sa amin? Hindi nila pwedeng tirahin. Tsaka ang isip nitong mga politician na ito, ay ang politika natin, bayaran. Puro bayaran. Kung may pera ka, kaya mong You're in, di ba? Yan ang isip nila. At yan ang gusto natin mapalitan, right? Kanya sa amin palagay, kami lang, kung hindi kami traditional politician, ang makakailabas nitong issue ito. Pangalawa, yan ding baksya. Yan ding baksya, sa aming palagay, is a genocidal scam. We call it the Dengbaksha genocidal scam. Genocide dahil maski na sinabihan na sila Noynoy na delikado ito. With our mga scientists po natin pala ay mayroong possession paper before they execute na sila scientist Antonio Dan, si Dr. Lecciones, sila po pala may possession paper, sabi ni Attorney Acosta pero ano pa rin nila. Paano? Bakit sinabihan na sila dangerous ito? Etong si Garin at saka si Noynoy, dahil kailangan nila yung pera at palagay ko gusto nilang pumatay ng maraming bata na sadya. Action. Yes, sir, Professor. The other day po ay talagang nakaka-touch ng emotion. Na talaga hindi namin mapigilan ang emotion na umiyak. Dahil lalo na kung may kapamilya ka mga bata, nakita mo dumudugo yung utak na pinakita ni Dr. Erpe at talaga naman na very vocal sila, Attorney Presida Acosta, na ilaban itong Dengbaksha na hindi pinagtutuunan ng pansin ng ating mga human rights. Alam mo, unang-una, umaanga ako diyan kay Dr. Presida Acosta at siya na rin si Dr. Erwin Erpe. Mga bayani yung mga yan. Kasi ang kanilang pinaglalaban parang ang nagpipigil dito sa gusto nilang isiwalat sa taong bayan ay malalaking institusyon. Ang media, sasabihin natin, blame natin, ang mainstream media, bakit ayaw nila ilabas? Kasi may nagbabayad na huwag ilabas. Sino itong mga hindi nagbabayad na huwag ilabas? Yung mga malalaking tao. Yung mga delikadong baka makulong. Nandiyan na yan, sila Noynoy Aquino. Maraming pera yan. Babalitaan natin,
dito sa Dengbaksya, nakakuha sila ng 3.5 billion. Tapos, kumuha pa sila ng 10 billion sa PhilHealth. No? For senior citizen. Galing sa senior citizen. Pero para saan? No? Ginamit daw nila sa election. Pero hanggang ngayon, nandyan yan. No? Para gagamitin nila sa mga kanilang bayaran na mainstream media para wag ilalabas itong napaka-importanting informasyon. Anong nangyari dito? Nakikita nyo na, buti nakausap nyo sila Presida Acosta, mapapaliwanag niya kung ano talaga yung nangyayari sa mga kabataan natin. At makikita nyo, hindi katangahan nito ni Noynoy. Sinadya nila to para dahil sa kanilang konsepto na kinakailangan mabawasan itong mga kabataan, no? Dahil hindi pa sila pumapasok sa labor force at gumagastos lang ang gobyerno sa kanila. So kung pipigilin nila ang populasyon dito sa RH bill, bakit dun lang sa mga bata na nasa loob ng sa pupunan ng babae? Pati hindi nila patayin din yung mga nasa labas na dahil ang intensyon pareho din. Kung papatay ka ng bata na hindi pa napapanganak, wala ka din konsyensya na pumatay na nandyan na. At ito, legal pa. No? I-ineksyonan mo lang at mababawasan na yung mga kabataan. Kanya ko sinasabi to, ako'y naniniwala na sadya nilang ginawa ito. Hindi aksidente ito. No? Hindi naman isang bata lang ang pinag-uusapan natin, thousands. At sinadya nilang turukan ng Dengbaksya itong 830,000 children with the intention of lessening the children legitimately in quotes. Kanya napakasama. Tapos dahil dito sa nangyari, merong masamang epekto. Marami ngayon mga magulang ayaw na nilang paturukan ng kung ano man. Kahit for free. Oo. Ayaw na nilang paturukan ng bakuna. Vaccine. Dahil nga, nagwala silang tiwala sa Department of Health at nawalan silang tiwala sa gobyerno na kaya nilang bantayan itong mga to. Hindi magkakaroon ng tiwala ang mga magulang sa gobyerno, lalong-lalo na sa Department of Health, hanggang hindi nakukulong. Hindi nakukulong yan sila Noynoy Aquino, sila Garin, sila Abad, at sila kung sino man ang mga kasama dyan sa katiwalian na yan. No? Bakit Si Duque daw po ang advisor that time, according to Atty. Right. Acosta. Si Secretary Duque, ngayon, nung in-appoint siya ni Presidente dyan, hindi alam ng Presidente na si Duque kasama dun sa planning ng pagkuha ng Dengbaksya. Kaya ngayon, si Duque, parang tinutulungan niya yung mga kasamaan niya. Kasi kasama siya dun eh. Pero mo, nag-o-offer siya ng 50,000 dito sa mga namatayan na magulang para tulungan daw sa I-waive nila yung reklamo. Pipirma lang sila ng waiver na hindi sila rereklamo sa gobyerno. Ano yun? Ano yun? Parang binabastos mo itong mga magulang. Na, nahihiningan mo pa sa may kondisyon ka pa. Pinatay mo na nga yung anak nila, may kondisyon ka pang ganyan. The issue daw po ay na pinaglalaban nila Atty. Acosta ay yung mga na-autopsy ng DOH natin, yung internal organ ay hindi pa na ibabalik dun sa mga magulang. Oo. Dahil linalabas nila, parang baliwala sa kanila yung bata na namatay. No? Para walang ebidensya. Parang ganyan. Yan na rin ang mangyayari. Walang ebidensya, wala nang ibang makakatingin. Yan ang nakakalungkot. Na ang konsyensya nitong mga nasa gobyerno at yung mga gumawa nito, talagang sa akin, ano yan eh, may bahid na ng kademonyuhan talaga. No? Now, importanteng malaman natin na ganitong nangyayari at maparusahan itong mga tao to.
dadagdagan ko lang, sinabi ko, pangalawang issue itong dengbak siya sa KDP, di ba? At hindi hahawakan ng mga politiko ito at mga political parties. Bakit? Kasi yung Department of Health budget, isa sa mga pinakamalaki at halos walang mga debate dyan. Alam nyo, yung the Department of Health budget, ang malaking porsyento dyan ay nasa pag-aangkat ng gamot Medicine. at ng mga vaccine. At ang naglalabi dyan at nagbibigay ng pera sa mga kongresista at senador, yung katulad ng kumpanyang Sanofi, no? Mga multinational pharmaceutical companies. Kanya, since nakinabang sila dyan, itong mga politiko, hindi nila kayang tirahin. Naintindihan. Si Dr. Persida po, alam ito. No? At tayo din, mag-iisip lang tayo, maski na wala kang hawak na ebidensya, isipin mo lang, alam mo nangyayari yan. Kanya, nalawang issue namin, yung dengbak siya. Dito sa kampanya, kailangan umabot sa taong bayan ito. Itong mga pangluloko sa atin na mga may pera at ng mainstream media na pinipigil nilang ilabas. Tinatakpan ang totoong katotohanan, yung makabuluhang pagbabalita. Tama. Ngayon, meron tayong pangatlong issue. Yung pangatlong issue natin, itong napakamahal na binabayaran nating kuryente dito sa Pilipinas. Alam mo ba na ang bayad ng Pilipino sa kuryente natin ay doble ng binabayaran ng Amerikano sa Amerika? No? We are paying, para alam ko ng tao, we are paying about 23 US cents per kilowatt hour. Sa pesos po, ang siguro abot yan mga 13.50 per kilowatt hour. On the average, merong mas mataas, merong konting pero banda dyan, 13.50 per kilowatt hour. Sa Amerika po, ang bayad nila dyan, 6 pesos and 50 centavos per kilowatt hour. 23 US cents sa Pilipinas, 12 US cents sa Amerika. No? So kung sa pesos naman, 13.50 tayo, mga 6.50 o 7 sa kanila. Pero ganito, doble na ang bayad natin, ano? Ang kinikita ng Amerikano is 20 times more than the Filipino. Kung ang kinikita natin po ay, kung ang kinikita nila, let's say, equivalent of 20 pesos, ang kinikita natin 1 peso. And yet, mas mahal, di hamak, doble pa ang kuryente natin kisa sa kanila. Dito sa Amerika, yung bayad nila sa kuryente, hindi man umaabot sa 5% ng kinikita nila. Dito sa atin, umaabot ng 25% ng salary ng Pilipino. Bakit ganyan? Dahil meron tayong ipinasa panahon ni Ramos, Presidente Ramos, meron tayong magbayad ng kuryente dito. No? Pahirap na pahirap. At ang nagbigay dyan, si Ramos. No? Pinatuloy ni Gloria at talagang pinako pa ni Noynoy ang taong bayan dito. Ngayon, ang hinihiling po ng KDP sa ating Pangulo, maunawaan niya itong sitwasyon na ito. At dahil sa mga napakataas na mga bilihin ng ngayon, pataas ng pataas pa, ito po ang solusyon sa inflation. Ang hinihiling po natin sa Presidente ganito, mag-declare siya ng state of emergency sa power sector. Number 1, dapat isuspend niya ang implementation ng EPIRA law. At number 2, he should grant a 50% discount across the board on all electricity bills. Kasi kaibigan ka o kalaban, basta kalahati lang ang kailangan mong bayaran, bayaran mo na yan. Buo na, parang buo mo nang nabayaran. Yan ang importante sana mabigay na
At total, ang gagastos niyan, parang yung oligarko, yung mga grupong yan, parang binabalik lang nila sa mamamayan yung kanilang kinukuha. Itong sistema ng mga ekonomista ng presidente, dahil daw mataas ang bilihin sa isda at saka bigas, ang solusyon nila mag-angkat ng isda at bigas. Sino ang gumagastos? Ang gobyerno. Government. Ang gobyerno, tayo din yon. So, government ang gagastos niyan. Ano pang nangyayari? Para mong pinaperwisyo yung ating mga mangingisda at mga magsasaka. Dito po, pag binawasan niya by 50%, basta mag-state of emergency siya, gusto sabihin, sa hawakan na niya yung power sector, magbibigay siya ng 50% discount. Hindi gobyernong gagastos diyan. Ang makukuha na niya, mababawasan niya yung kinikita nitong mga galit na oligarko. And this he has to do right away. Because ang nakakalungkot, pag hindi niya ginawa ito right away, by next year, his popularity will plummet. Alam niyo kung bakit. Dito lang, personal ko lang opinion po to. Hindi po namin sinasabi sa partido. Personally, I think it would go if he does not do this. Why? Because Christmas is the highest expenditure In the whole months. of the whole year, di ba? Christmas December period. Okay. Yan ang pinakamalaking gastos natin kasi bibili tayo nito, magbibigay tayo ng dagdag sa sweldo, lahat-lahat na papakain tayo, ganyan. Kailangan masarap, kailangan. Ganyan ang Pilipino, right? At yung mga Pilipino, umuutang pa para lang makapag-fiesta, di ba? At kailan nila babayaran ito? Sa January, February. So, ibig sabihin, itong December, January, February, diyan sila maghihirap sa pera at mararamdaman nila lahat itong pagtataas ng bilihin. Totoong tataas yan, maski na anong sabihin mo, angkat ka ng angkat, tataas yan. At itong mga magsasaka at mga hingisda mo, aangal na gusto. At hindi mabababa ang presyo ng kung saan natin gusto. Maski na bumaba yan, kung wala ka namang pera, aangal ka pa rin. Kanino mo bibintang to? Sasabihin ng oposisyon, kay Duterte. Sa administrasyon, kasi siya ang present ako. Kanya ang tingin ko, dahil dito sa sitwasyon na ito, at kung hindi na papaghandaan ng delikado, bababa at bababa ang popularidad niya. Ayokong mangyari yan. Kasi gusto kong manatili ang presidente natin. Dahil ngayon lang tayo nagkaroon ng ganitong pagkakataon. Very vocal na Tsaka, presidente. alam natin na gusto niyang gumawa ng tama, tsaka para sa taong bayan. Pero pag hindi niya ginawa ito, dahil nakikinig siya sa mga kanyang advisor, kasi yung advisor niya, hindi papayag dito sa sinasabi ng KDP. Ayaw nilang bawasan ang ano, kasi mga tao sila ng oligarko no? Pati sila nabibigyan. Nakikinabang. Katulad si Energy Secretary Cusi. Empleyado yan ng mga... You've just witnessed our interview with Professor Butch Valdez this coming 2019 midterm election. So, vote wisely. This is Angela Binapalagar of DZMJ Online, Makabuluhang Journalism.